Let's proceed Yes na to po. the Thank you open very forum. much po. Thank you very much, Chair Delgra. We now go to our open forum. Yusek Roque, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Galvez, and Chairman Delgra. From Evelyn Quiroz of Filipino Mirror, you recently told the Octa research team to stop publicizing suggestions on the pandemic response and just privately relay the recommendations to the government. Reading between the lines, doesn't this put the government in a very bad light? Ay, thank you, Evelyn, for that question. Una-una, hindi ko po sila sinabihan. Pinakiusapan ko po sila at pinasalamatan ko pa nga sila sa kanilang ginagawa, no? Yung mga datos na sinishare nila sa public. Alam naman po na Octa Group yan, no? Ilang beses ko na silang nag-guest dito sa ating public briefing at instrumento po tayo doon sa naimbitahan sila sa Malacañang para magbigay ng briefing kay Presidente. Dahil kakilala ko nga lahat po yung mga taga-UP. Ang aking request po, gawing pribado yung recommendation nila pagdating doon sa quarantine na classification na i-impose. Bakit po? Well, tanging presidente lang naman po ang may kapangyarihan mag-impose ng quarantine dahil this is the exercise of police powers po. No? Ang IATF does not have that power. IATF only has recommendatory powers to the president. So kung ang mga rekomendasyon po nila has to do with yung quarantine classifications, kinakailangan i-address po yan sa presidente. Or kung ito po ay sa mga non-highly urbanized centers, i-address yan sa mga gobernador dahil sa resolution po ng IATF kung non-highly urbanized cities at mga municipalities at mga barangays, sa lokal na pamalahan po yan. So kung gusto po talaga nila makatulong doon sa rekomendasyon na yon, i-address po nila sa tamang recipient, ang presidente or ang mga lokal na pamahalaan. Pangalawa po kasi, hindi po natin sinasabi na it puts government in a bad light. Bakit po? Wala pong data gathering mechanism ang Octa. Tanging gobyerno lang po ang kumukuha ng datos. Binabase po nila yung kanilang forecast sa datos din ng gobyerno. So wala po kaming tinatago. Lahat po yung mga datos na yan, nasa webpage po yan ng Department of Health. Kaya nga lang po, napakasensitibo po nitong classification. At sa susunod na linggo nga po, i-step by step ko kung ano yung proseso na pinagdadaanan bago po makarating sa recommendation ng classification, no? Quarantine classification. Ngayon nga po, yung sa rekomendasyon ng Octa Group, nagrereklamo yung mga lokal na pamahalaan. Ganyan pong kasensitibo yan. Kasi pag sinabi mong mataas ang COVID sa isang lugar, nagiging political issue rin po yan sa lugar na yan. Para bagang lagot si mayor, no? Lagot si governor. No? So, hindi naman po ganun ang pakay natin, no? Kung bakit tayo nagka-classification. No? Ang pakay naman natin, para pa nga po mapabagal yung pagkalat ng sakit. So, hindi ko po sila sinusupil. Salamat nga po sa kanilang mga ginagawa. Naimbita ko na sila rito. I will invite them again. And if need be, I will invite them again to the palace. Pero ang pakiusap ko lang po, dahil nga po sa mga recommendations naman nila ay tungkol sa classification, i-address nila dun sa tamang institusyon na gagawa ng desisyon sa presidente o sa mga lokal na pamahalaan. Opo. Question for LTFRB Chairman Martin Delgra from Evelyn Quiroz po. When can the public expect the full operations of buses and jeeps in the country? Are there plans to do so in the near future? Yes po. Alinsunod na rin sa direktiba ng kabinete ng presidente, yun ang po ang ginagawa po natin sa ngayon. In fact, at the eve of the cabinet approval for the opening of more routes po, we already have opened up in Metro Manila 44 more routes, POJ routes po ito, covering almost 5,000 units. Tuloy-tuloy po yung planning at technical team po natin na tinitingnan. Hindi lang po sa Metro Manila. At in fact, as I mentioned earlier, we had a special RDS meeting yesterday. Binaba na rin po natin yung instruction sa kanila na yung instruction po ng kabinete ng Pangulo for them to also open up routes for that matter. As I mentioned earlier, for non-route based po, wala pong it will not take us that much time because there is no route to plan, there is no route to review, nor modify and approve for that matter. But for the routes that we have to look at, aside from the point of view of LTFRB on transport planning, ito po in the context of
containing the pandemic po, we are in close coordination with the LGUs for that matter. Whether it be an intra-city or intra-provincial route, or whether it be inter-provincial route or inter-regional routes po, we have to have close coordination with the LGU because we all know that then, at the end of the day po, kung meron pong mga kaso na COVID doon sa mga nagbabiyahe ng mga pasahero, the ultimate responsibility would rest on the LGU. Kaya maingat po tayo, but at the same time, we closely coordinate with the LGU for that matter. Yung pong nangyari pong pagbubukas ng provincial bus route was actually a product of our close coordination with DILG, pati na rin po yung Union of Local Authorities of the Philippines, which is the umbrella organization of the local elected officials in the Philippines po. But tuloy-tuloy naman din po. In fact, if I may say, magpapalabas na po tayo din this week ng another set of interregional routes going into Metro Manila, coming all the way from Davao City. Pinayagan na rin po ni Mayor Sara ang pagbubukas ng Davao City by way of land trips from Davao City to Metro Manila. So nagpapasalamat po tayo na bukas yung syudad ng Davao to open up routes between Davao City to Manila. So aside from that po, Mabalacat, Pampanga has already opened up that route. So what I'm saying is that tuloy-tuloy po yung ugnayan natin dito sa ating mga local government units para mapabuksan pa natin yung mga ruta na kailangan na buksan po. Thank you very much. Thank you, Chairperson Delgra. Thank you very much, Chair. Thank you, Yusek. Joyce Balancho, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Kagabi po sinabi ni Pangulong Duterte that there is rampant corruption in the DPWH. Now, following this statement of the President, what is he planning to do next? Will he call for an investigation gaya po nung ginawa niya sa PhilHealth? And given his statements, does he still trust the DPWH Secretary Mark Villar? Ay, full trust and confidence po kay Secretary Villar dahil despite the corruption in DPWH, nakadeliver po si Secretary Villar. It helps na mas marami pang pera ang pamilya ni Secretary Villar kaysa sa DPWH. No? Pero aside from that point po ay hina-highlight lang naman po talaga ni Presidente yung mga paghamon sa natitirang panahon ng kanyang termino. At ang pangako naman po ng Presidente, igugugol niya talaga itong natitirang panahon para labanan ng korupsyon sa lahat ng departamento ng gobyerno. Lalong-lalo na siguro po sa PhilHealth at sa DPWH. So will he call, sir, for an independent investigation? Parang bubuo siya ng task force to look into corruption, corruption inside DPWH as he allegedly said. Posibleng gawin po yan pero hayaan na po muna natin yan dahil sa ngayon po nakatutok pa sa PhilHealth ang Presidente. Opo, nabanggit din po niya, Secretary, na ideally gusto ng Pangulo lahat ng mga Pilipino mabakunahan ng COVID-19. Is this a target of his administration na bago siya bumaba sa pwesto ay lahat ng Pilipino mabakunahan po? Well, ang sabi po niya, lahat ng Pilipino mabakunahan ng libre. I'm sure all of us pwedeng mabakunahan pero marami na po niya na magbabayad para sa bakuna. Kaya nga pong assurance ng Presidente sa mga mahihirap, huwag po kayong mag-alala. Una po kayo sa prioridad ng ating Pangulo, hindi na kayo kinakailangang magbayad at gagawin niyang lahat para mauna pa kayo sa mayaman na mabakunahan. Pero actually, kung titignan mo naman talaga ang pharmaceutical industry, hindi po mahuhuli mga mayayaman. They can always buy it, no? Dahil meron naman po silang pera to buy it. Hindi naman po ganun kamahal ang estimate natin sa bakuna. Ang estimate po ni Secretary Dominguez, $10 per dose at kinakailangan 2 dosage. So $20 per person. So 20 million initially po ang bibili natin para sa mahihirap at para po sa ating kapulisan at sa ating mga militar and mga frontliners. Related question lang po sa bakuna, Secretary, nabanggit din ni Pangulo, interesado daw po ang Russia na magtayo ng pharmaceutical facility dito sa Philippines, related also to COVID-19 vaccine. How will this affect our choice of vaccines given nga po na hindi lang po tayo sa Russia tumitingin ng possible supply ng bakuna? Alam mo kasi, Joyce, that's a very good news for us kasi nga ang problema ngayon, number one, magkaroon man ng bakuna, ilan ang mabibili natin given na yung mga mayayamang bansa nag-invest na para maging una doon sa bakuna na madedevelop ng mga kumpanya. Ang mga kumpanya na hindi tumanggap ng ganyang arrangements ay ang Russia at ang China kasi hindi naman sila
capitalist economies, no? So inaasahan natin na kung dito pa sila magmamanufacture, hindi tayo mauubusan ng bakuna na dito sa Pilipinas gagawin. Thank you, Secretary Roque. Thank you very much. Yusek Roque again, please. Secretary, questions from Virgil Lopez of GMA News Online. President Duterte said yesterday that the government now has the funds to buy COVID-19 vaccines and that he wants all Filipinos vaccinated. How much money has been set aside for vaccines? May we also know the source of funds? Okay, do the math po, no? Kasi I'm bad in math. It's 40 million doses, no? Not pala dosage. 40 million doses at $10 each. So, magkano ba yun? Yun po, no? At matagal na po natin naayos yung ating funding scheme. Habang wala pa pong pangtaunang budget for 2021, uutangin po natin yan sa Land Bank at saka sa DBP at iaangkat ng PITC. Pero pag sipa po ng 2021 at kung maipapasa naman po ang 2021 budget, nakapaloob na po itong halagang ito doon sa budget po na pinropose natin sa Kongreso. Second question po niya, UP Professor Ranjit Rai of the Okta Research Team said in interview yesterday that they expect COVID-19 cases to rise should the government further ease restrictions such as expanding the age group allowed to go out. Any comment on this? May posibilidad po yan. Pero naniniwala naman ako po na makikinig ang taong bayan ngayong ang endorser ng mask, hugas, iwas ay ang presidente na mismo. At ang tingin ko naman, hindi naman tayo nagkulang doon sa pag-educate ng publiko na madali naman pong maiwasan ang COVID-19 kung susunod lang doon sa mga minimum health protocols. Pero ganun pa man, ang iniiwasan po natin ay yung mga magkakasakit ng malala na walang lunas. So habang binubuksan po natin ang ekonomiya, pinalalakas po talaga natin ang critical care capacity natin dahil alam naman natin na mga 4% lamang ang magkakasakit na kinakailangan magpa-confine sa hospital. At sinisiguro natin na hindi tayo mauubusan ng bed capacity, hindi tayo mauubusan ng gamot, hindi tayo mauubusan ng mga frontliners. Pinaghahandaan po natin yan dahil ang katotohanan naman po habang hindi tayo nagbubukas ng ekonomiya, mas marami po ang nagugutom sa atin. Kaya nga po talagang maselan itong classification nito kasi hindi na pong usapin na health versus economics. Ang usapin na po ngayon is health versus poverty. Thank you, Secretary. Maraming salamat. Joseph Morong, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, okay. Doon po sa strategy natin ng gobyerno, yung test, trace, and isolate. Kagabi sa meeting, dyan ina-attribute ni Secretary Galvez yung pagbaba ng cases, no? Nagkakaroon na rin siya ng traction sa LGU. Now, my question is, how much of this strategy is dependent or reliant on the Philippine Red Cross efforts? Premise first. Well, by law, sui generis po ang PNRC. It is not government, it is not private. It has a mandate, it has a legislative basis for its existence, but it is not a government agency. And of course, right now, the primary contribution of Red Cross is in the provision of PCR tests. And of course, they have also been active in donating some facilities, no, to treat our COVID-19 cases. No? If I may ask Secretary Galvez to also answer this question. Sa atin po, nakita po natin, gusto natin magpasalamat kay Senator Gordon kasi yung 1/3 ng ating testing na more than 3 million or 4 million ay galing po sa Red Cross. Nakita po natin noong last 2 weeks ago, they have yung 1 million mark na surpass po nila. So yun po ang napakalaking contribution ng ating Philippine National Red Cross. Sila nag-handle ng ating mga OFW, seafarers, at saka mga returning OFWs. Yung lahat ng one-stop shop natin dito sa Manila, sa lahat ng terminals, ang nag-handle po ng mga testing po niyan ay ang Red Cross. At ang Red Cross din po ay kumukuha rin po sa mga LGUs at saka tinatawag po natin na yung mga private sector. So napakalaki ng tulong ng Red Cross.
nakita rin po natin nung sumabog po ang kaso po dito sa Cebu, ay tumulong din po sila. They donated 14 tents doon po sa mga 11 hospitals po natin sa Cebu. And then also sa ngayon, nakakatulong po ang Red Cross sa pagpreserba ng mga convalescent plasma. Maraming times na po na nakakuha po kami doon po sa kanila ng convalescent plasma na na binibigay po natin sa mga severe patient. Yun lang po at nagpapasalamat po kami sa Red Cross. Needless to say, Sir, the reason why I asked... Yes. Yes, sir. Go ahead. The reason why I asked Secretary Roque and Secretary Galvez is that I am in receipt of a press release from Red Cross that they are announcing that they are going to stop PhilHealth-based swab testing effective midnight, October 14, and that will affect yung hindi na daw po nila itetest yung OFWs, those arriving in airports and seaports, individuals to mega swabbing facilities, frontline health and government workers, at saka yung mga nasa expanded testing guidelines because allegedly may utang pa raw po yung PhilHealth sa Red Cross na 930 million pesos at hindi pa siya binabayaran. Now, sir, question is that what are the consequences kung halimbawa consequences ng decision ng Red Cross to stop yung testing natin, sir, at saka bakit hindi mabayad-bayaran yung 930 million, sir? Well, I'm flashing in the screen the number of licensed RT-PCR laboratories that we have, 112, and 35 licensed gene expert laboratories. No? So of course, I am not denying the fact that the Red Cross was our major partner, particularly in testing, no? Because they have already surpassed the 1 million tests. No? So gaya nga na sabi ni Secretary Galvez, at least 1/4 of our total tests were done by the PNRC. So malaking kawala po yan kung titigil nila ang testing for PhilHealth. Pero ako naman po ay kumpante na meron lang talagang mga internal problema ngayon ang PhilHealth na alam naman nating lahat. So humihingi po ako ng pasensya sa PNRC on behalf of the President. At tingin ko naman po after this press briefing, pararating ko po kay Attorney Geran, the new president of PhilHealth, itong concern ng Red Cross, no? At bagamat 1/4 ang testing na conducted by PNRC at marami na po tayong mga licensed RT-PCR at mga gene expert laboratories, syempre po kinakailangan pa rin natin ang PNRC kung gusto pa rin pa nating ma-meet yung ating target na 10 million tests. So I don't know if Secretary Galvez has anything to add. Inaayos na po natin yung problema po sa PhilHealth. Sa ngayon po nag-uusap po si SND at saka si Mr. Geran and then also Senator Gordon. Ang inaano po, nire-resolve lang po yung sa issues ng yung sa MOA dahil kasi yung MOA po na pinamahan po yun ng previous president. Sa ngayon lang po parang humingi lang po ng comment sa DBM for the purpose na para at least clear po yung yung napirmahan sa MOA. Kasi po nag-change po yung yung mga tinatawag natin yung mga prices. And the new president of the PhilHealth, he just wanted to make sure na all is in order. Pagka po ang favorable po ang comment po ng DBM po doon saan po, tuloy-tuloy na po 'yon. Sa ngayon po ang ginagawa po natin, ang strategy po natin, meron po tayong mga high capacities na testing laboratory. So inapuna po natin sa JB Lingad na mataas po ang capacity niya ng 4,500 na temporarily kung just in case magkakaroon po ng pagtigil ng testing po ang Red Cross ay sa kanila po muna sa Lung Center at saka dito po sa area ng JB Lingad at ang mga RITM yung gagawin po natin na ibibigay yung ating mga testing samples sa OFW. Sa ngayon po, inaayos po natin ngayon and I'm confident that the issue will be resolved immediately. Okay. In other words, wag naman po mag-alala ang ating mga kababayan. Makakapasok pa rin po lahat ng OFWs because as I said, dati po iisa lang yung ating testing facility, RITM. Ngayon po, 112 RT-PCR laboratories and 35 gene expert laboratories. So makakapasok po ang mga umuuwing OFWs.
Sir, just a little bit on this before I go to just my last question. Sir, kasi, how is this going to affect yung, maybe question to Secretary Galvez, yung testing natin, tracing and testing? Because, may mga nagtetest ng positive, but then yung kasama sa household ay hindi matest because nga of this problem with PhilHealth and Red Cross. So how do we attack that problem, that kind of problem on the ground na natitigil or nadidelay yung paghahanap natin at pagtetest natin ng contacts ng mga positive cases? Can I answer, Spokes? Yes, please, Secretary Galvez. Kung titingnan natin, yung Red Cross nakadedicate po yan talaga sa OFWs. Yung ating mga LGUs may mga capacity na ng testing. So I believe yung magiging major consequence ng pagtigil po ng Red Cross is only for the OFW. Pero yung testing po ng mga first contact at saka second contact, may mga testing laboratory na po ang ating mga LGUs. At saka meron na po silang tinatawag na contract with civilian testing centers. So I believe sa ngayon nakikita ko yung mga LGUs natin, they are now very resilient. At saka meron tinatawag na self-reliant na sila sa testing. Meron lang tayo mga areas na lalo na yung mga nado sa mga ibang regions na far-flung areas, yung mga tinatawag nating GDAS, yung mga isolated. Yun ang ginagawa natin ng paraan na mabigyan natin ng testing capacity as soon as possible time. Okay. At Sige, if sir, I may thank you add, po. Secretary Joseph, Roque? no? Yes, If I may add, yung para sa OFW naman, no, ang PhilHealth kasi pays both public, private, and PNRC. So kung mawawala po yung mga serbisyo ng PNRC sa ating airport, sa ating pantalan, po pwede naman pong palitan for the time being ng mga pribado or other public testing centers. But I do hope that the problem will be resolved because our goal is to have more people tested rather than less. Correct, sir. Thank you, sir. Sir, last question, sir. Just two statements from the President's address last night. Yung pong sinabi ni Presidente na andyan na yung bakuna. How should we take this? Kasi sabi rin niya na parang wag kayong mag-alala, magka-COVID kayo, don't worry about it. Hindi ba, sir, ito might lead to a lax attitude on the part of the public na parang, okay, nandiyan na daw yung bakuna. Just give us a parang context and just to measure yung, kumbaga, manage expectations na pag sinabi ni Presidente, nandiyan na yung bakuna, what does it mean? Second, yung pong sinabi ni Secretary Duque that we have potentially herd immunity. Is that true, sir? And is this based on science or based on fact? Well, dun sa sinabi ni Presidente, yan naman po is intended to address yung pandemic fatigue ng ating taong bayan. Alam ko pagod na tayo dito sa pandemyang ito, no? Pero may pag-asa po. Yun ang mensahe ng Presidente. Hindi po ibig sabihin na dapat itigil na ang pagmamask, paghuhugas at pag-iwas. In fact, nagsimula pa lang po yung itong infomercials na ito. Hindi pa po yan bayad ng gobyerno. Nagpapasalamat po kami sa pribadong sektor kasi lahat po yung umi-airing ngayon, lahat ang nakikita nyo sa billboards, lahat ang narinig nyo sa radyo, libre pa po yan. Yung pera po na manggagaling sa kaban ng bayan, hindi pa po makalabas-labas. Talaga pong may red tape. At mabuti na lang, may bagong batas na ngayon na po pwede nang sabihin ni Presidente, ilabas yung perang yan. No? At baka nga po pag naisa batas ito, baka itong pera para sa infomercial, unang-unang magiging beneficiary ng anti-red tape law dahil talaga naman pong I have personal experience now about red tape. No? So, yun lang po. Ang sinasabi ng Presidente, wag kayong mawala ng pag-asa. At meron na nga pong parating na lunas, pero kinakailangan protektahan pa rin mga sarili dahil baka mamaya hindi niyo abutin yung paglabas ng bakuna. So patuloy po natin ang mask, hugas at iwas. Pagdating po sa second question mo, I'll have to defer to Yusek Vergere because that's a medical issue that I'm not competent to answer. Okay, sir, last na lang, clarification. Anong sinasabi ni Presidente na lunas? At saan to galing, sir? Meron ba siyang information na some vaccines are already in advanced development, that we are going to get it, mga ganun? Alam mo, the President is a voracious news reader. At yung other day naman, I even announced here that a New Yorker magazine already announced that a Chinese company, I think it is CNBG, is about to conclude its stage 3 clinical trials.
and is in the process of getting approval from the Chinese FDA, no? So once that happens naman po, mabilis ang proseso kasi yung minsan na nag-guest na po dito yung ating FDA Director General, ang sabi naman niya basta may FDA approval elsewhere, madali na po magkaroon din ng FDA approval dito sa Pilipinas. So although meron pong 3 kumpanya na magte-third phase clinical trial sa Pilipinas, apparently there's one vaccine that is about to conclude its 3rd phase clinical trials, and this is a Chinese vaccine produced by a company called CNBG. Okay, sir. Thank you for your time, Secretary Galvez. Regards, Attorney Delga. Thank you, Joseph. We go back to you, Sec. Roque, please. A question from MJ Blancaflor of Daily Tribune on vaccines. During the president's talk to the nation last night, he said he is seeking additional funds to ensure that the entire Philippine population will be given vaccines since it is the ideal. May we ask if the president wants to make it free for all? Will he source out funds through loans or selling government properties? Let me answer as the author of the Universal Healthcare Law. No? Dapat po malibre yan. Kaya nga lang, di natin masisiguro nga kung may sapat na pondo ang PhilHealth, hindi nga po mabayaran yung PCR test. No? So kaya kailangan maghanda ng karagdagang pondo ang gobyerno na hindi naman gagaling sa PhilHealth. No? Panguna lang naman po yung 20 million doses, 20 million individuals na 40 doses at $10 each. No? Magkano ba yun? Na-compute yun na ba? More than 2 billion pesos. No? So, hindi naman po malaking masyadong halaga in relation to the total national budget of 4.5 trillion. No? Kaya lang po, since we're a nation of 130 million more or less, medyo malaki-laking halaga yon kung 20 million is already 2 billion. So, roughly, we would need around $12 billion kung ililibre natin lahat ang bakuna. No? Pero I'm confident naman po, hindi kinakailangan ilibre lahat kasi marami naman po can afford $20 for a vaccine. No? Opo. Second question niya, how will the palace address criticism that the president's vaccine promise is a political placebo? Hindi po. It is based on science. The fact na ang dami na pong nasa 3rd clinical trial means na nandyan na po talaga ang remedyo. There is light at the end of the tunnel. Ano tawag doon? Tunnel! There's light at the end of the tunnel. So, hinay-hinay lang po, hang in there, malapit na po matapos ito. Thank you, Secretary. Pesos.